Kumusta ka na, di kaya na. Siguro nalilinaw ka na. Isang kulay ka. Ayaw na kabarap ka. Sa'yo nitong natanan. Huminga na lipat. Akong ginitega. Ako ang infakat. Ikaw ko lang. Wala'y naguliba. Nakinig mo ba? Ako ang pinangga. Punta at di kanaya na. Kung magkaroon na kita. Hindi na alam na malay ka. Tiligan ko na muna. Sa'yo ang natanan. Huminga malipat. Akong ginitigan. Ako ang insahan. Ikaw ko lang. Wala'y naguliba. Naginig ko ba? Ako ang pinalangga. Okay, good morning. Mopay aga. Okay, Merkulis kita ng adlaw, February 2. Nagilap shout out to Ate Malo sa Selo, Mopay aga DJ, Mopay aga Ate Malo. Thank you very much for dropping by. Ako tinutiligan, ako insahan. Ikaw lang, wala'y naguliba. Naginig mo ba? DJ Aldi, Ako pinalangga. AB Disco Mobile. Okay, Ate Malo, ano? Nag-blink? Sino nag-blink? Ano ang nag-blink, Ate Malo? Okay nga, Ate Malo. Thank you very much for watching. Bigay love shout out tayo mo, no? Good morning. Ano, Ate Malo nag-blink? Sige daw. Wala akong paghanga ng may kabaysay mo. Ambot daw lang kay ano. Duruan ako. Wala ako ni screen, nag-blink. Sa correct sabot. Para magsabot liwat. Okay, na ako mga viewers sila. Good morning. Ito na wari-wari nga sunata din na YouTube channel. Alni Bulay YT. Thank you very much na ako mga subscriber. Thank you. Ada ka natin Malo sa Selo. Good morning. Salamat ang paghiling ate. Ito okay na. Clear na. Ano clear? Baik ka ng suga ate. Nasuga ada ito. Ang tinuod nga akong ginaabang. Ikaw lang ang tanong duman. Nga ikaw lang sulod
itakdog na. Bihag mo ang kasing-kasing ko, ang magtamtis mo nga hilo. Kada sigla mo, may karuyag sid mo, ang buhay mo may paglao. Puro ang akong kalipay, sintang ako nag-uusaan, pirmi ka akong panumduman. Alinyak inindughan ko, pulos kang makilala, kasunod pa nga akong tagpitan. Kay akon igsusama, ang tinuod nga akong ginaaban. Ikaw na ang panumduman, nga ikaw na sulod itakduman. Kay akon igsusama, ang tinuod nga akong ginaaban. Ikaw lang nagpanumduman, nga ikaw lang sulod itakdugnan. Kay akon igsusama, ang tinuod nga akong ginaaban. Ikaw lang nagpanumduman, nga ikaw lang sulod itakdugnan. Nga ikaw lang sulod itakdugnan. DJ Alni. Kan makilala ka, ang abot ko iba, siguro ko amo na inian gugma. DJ Alni. Pagpasahan ko, ikaw gudla permi, aduhan ko, waray iba. Okay, good morning. Gadakan Ate Michelle Lariuki. Morning po, Papa Ans. O, may nga Ate Michelle. Mega love shoutout tayo mo dida, no? Thank you very much for dropping by. Okay, morning ko no, Iday Michelle from Ate Malo, Soselo. Okay, takon mga viewers sa YouTube channel, Alnibulay YT, damo nga salamat tayo. Maupay nga aga. Unin na itong kulog, baga titistingan ta kung makapag-live kita kay medyo boses, medyo paas na liwat, tungod itong tagong. Ano? Alas 6, nga na alas 8 itong gabi. Unin na itong kulog, no? Unin na gabi, di rin na kulog. Okay, 6 to 8 p.m. Mamayang hapon. Mamayang gabi ngayon. Thank you very much sa iyo, Ate Malo, Ate Michelle Lariuki. Biga love shoutout tayo. Didak kataran nita akong mga viewers. Takon mga ka-GC, mauping aga. Pagkamata na kamo.
Tinubon ko na magkadayon na nangikita lang duha iyap ko nga makaupod ka higit sa saat ko di rin na magbabago ikaw lang at hihigom ako unta magkadayon na nangikita lang duha iyap ko na makaupod ka higit sa saat ko hindi rin na magbabago ikaw lang panghihigom ako ikaw lang ang ginigom ako DJ Almi, Disco Mobile. Okay na si Ate Malu, nangangaturog pa, hira. Mga piraw. Kasi nga ni Ate kagabi, ginawa sa ko alas 11 ng gabi kay mapipiraw liwat ako. Okay, tagal mga ka-GC, nga mga piraw na restorya kagabi. Damo nga salamat. Matagom na liwat yan na didagiwanin magaw na, no? So napikto na naman na akong voice coil. Na ikaw man ang pernihaw muna iningkas ikaw ang ginbibining o naghihingi ang aking ikaw lang tinatangga para kong diniguma inigang bunduan ikaw lang ang tanggihan minsan ang panangakan ikaw lang naman pagkalipay sa sakit man lumako ang pagkapilit o Okay ka natin Michelle Laryuki. Hello po Ate Malo. Hinapitla habang nag-aandam pagsulod sa work. Salamat po papaal. So idam mga salamat Ate Michelle iti mo itim paghapit. Mapay ka nga ni kay hinapit lugod. Ano? Bisa na bibisi pag-andam na tatim trabaho. Hinapit ka lagi hapon. Thank you very much Ate Michelle Laryuki. May kabay labi shout out tayo. Ako mga 12 pasado na mag-exit. Siya Kaya ako kayo nagkining ang turong na ko Ate Malo, in-exit talaga. Damo nga salamat Ate Michelle Laryuki. Paghirot didet imo trabaho Ate Michelle. Ay maliwat Ate Malo, ano? Ingat lang tayo dyan. Ikaw lang ang ikaw lang pagkalipay ang sakit man lumako magpapapilit at Okay, good morning. Big love shout out to Kuya Freddy Abuda. Kuya Freddy, mo pa yung aga. Thank you very much for dropping by. Mga salamat na Kuya Freddy. Kumusta na, Dida? Okay, ingat mga viewers sa gawa sa natin naso, Ginanya Pilipinas.
Good morning, ayo. Good morning, good afternoon, good evening. Para ligis nga tanan iti mga lugar. Ano kay dire pa kayo oras. Diba? Good morning po, Kuya Freddy from Ate Malo, Soselo. May bigyan lang siya daw tayo dida, no? Kuya Freddy Abuda, Ate Malo, Soselo. Ate Michelle Laryuki. Makalimay kasakit man gumako mapapilit anong ikaw lang ang DJ Aldi, AB Disco Mobile. ang kalipay mong kasakit man gumako mapapilit anong Okay na sige Ate Malo. Kumusta na Hail A? Matagong baliwat Kuya Freddy. Okay Ate Kuya Freddy Hail A. Matagong baliwat na Hail A yan na. DJ Aldi. Ang kadagatan, ang kahanginan, ang kahagnaan, ug ang kabukiran, inregaluhan Diyos para hangatan na. Ate Michelle Laryuki, thank you very much. Bigyan lang shoutout tayo mo. Damo salamat sa pagbisita tak live yan na YouTube channel. Alni Bulay YT. Thank you very much sa iyo matanan. Ang kamanampan na ira naglalakungin kabukian kung aton pasibayan usala bayain kalibutan kanang gud kita mawawarayan walay wantas na pagmina o pagtruso kay may dakapit nga ada hapwisto pagparikan kabukiran pagpahakapatagan kinabuhi-buhis bayan inusinti nga katawhan ang dadagatan ang kahanginan ang kahagnaan ug ang kabukiran inregaluhan Diyos para hangatan akalibutan pangukap pagbuldos ang kabukiran iligal na pangisda hakadagatan pamaligya. Okay na sa Kuya Freddy Abuda. Good morning Malo. Soselo, matagom didi. Oy, matagom ma-LA Kuya. Matagumla. Matagumla ka LA. Diribadan mga palto pasapa sa patarawan ayunhan mga puso ug listo kay buhay-buhay man diktahan sa lapi balaod natabunan ang kadagatan ang kahanginan ang kahagnaan ug ang kabukiran inregaluhan Diyos para hangatan makalibutan sakto nga pagdumara tagsa-tagsa na basura irinmon na tubig ug presko nga hangin ug upanta pananungin ko tanon nga mga libong ug natatta presko nga pagkaon kaupayan ang lawas na Manawa
panawagan ang tanan niya katawhan. Taga-gobyerno, sibilyan man o gintuginan, lagas bata ubisa. Okay, good morning, good morning. Mao pa nga Merkulis nga gahapon nga tanan February 2, ano? Di na mahiya itong February 14, araw na nga mga puso. Magbubunga na naman mga puno di dayan na, madamo na naman yan na. Obligasyon mo bang ulit pag-aya? Ininag-uusaan ka. Good morning ngayon ka Manududong. Asya ni kinantay niya kanta, no? Panawagan. Ito ni Panawagan. Ang kadagatan. Sana daw lang kami nga Manududong pagkakaupo din ita akong live streaming. Labi na ko da Facebook page. Sana daw lang magkakaupod nga ako, ano? Parahan. Para magani Manududong yung kabisit biyahe. It may puso la DJ. Tuyaw. Tuyaw God. Ate Malo. Ano mat ibawa rin mga puso? DJ Alni. Ikaw ang suklat mo nga di sa ako, pero ako pakadoro ilag mao. Okay, tugtog kita 7:30, ano, mga viewers. Hello, Ate Malo. Thank you very much, Ate Malo. Kuya Freddy, Ate Michelle. Sino pa? Heraban lang nga nga do. Ito do, nagkikita yan na ako na. Salamat ita akong mga nagkikita. 3 million, ano? Thank you ka 3 million nga nagkikita yan na. Kanina pa ang suklat mo nga di sa ako, pero ako pakadoro ilag mao. Maaram at nga naruruya tagad sa ako, di ka lang makabagaw diri mula maisumat, pero nahiba baruan ko. Di ba kalayanan? Okay na sige Ate Malo. Itam harayo. Ano nga harayo ate? Diri sugad sa Okay, good morning. At ang mga viewers at akong YouTube channel, Alni Bulay YT. Mga viewers sa kawasan natin nasot, nga din Pilipinas. Luzon, Visayas, sa Mindanao, thank you very, very much sa iyo. At adi ko mo nakikita ang programa ni Papa Hans sa Wednesday edition. Ang waray-waray ng mga sunata. Okay, thank you very much. Ay, yung katanan at mga nakikita yan na. Damo nga salamat. DJ Alni AB Disco Mobile. Okay, nasa nga ti Michelle 6 man nakalagay di papaals itong viewer. Baga dito hira nag-comment iba. Oo, naawod ada. Posible naawod. So 6 million na tak viewers yan na 6 million. Damo na. Thank you very much Ate Michelle. Inahinit yung pag-duty, ano, yung trabaho. Pero lang ka mo permi kay araw naman kita yung sitwasyon niya, no? Pag diri patagyaan. Kaya ko nga ni takbusis, so, para ka tutulay pa. Kung ditong tagong pa didit magaw, iwa pagkaadlaw, hindi nagaangan. Robot at voice coin.
Sige at arado, sige ang trabaho, siningang pasakay mo. Di ba kanalana, ang sulot mo, pirmi halipo. Diri sugat sa to, haros bukon mo. Okay naman po, salamat tayo ako kan Sir Leo Tutorial TV. Thank you very much, Sir Leo. Makamonitor ka man o waray. Nagpapasalamat ako ay mga daan da mga salamat at yung buli. Para ako makasunod na StreamYard, ano? Makapag-live kita YouTube. Sir Leo, nagtutuwa ako kaya pining para makapag-live ako. Thank you very much, Sir Leo Don. Sir Leo Tutorial TV, mega love shoutout. Ay mo dito. Ang sulot mo, pirmi halipo. Diri sugat sa to, haros bukon mo, diri ko may mo. DJ Alni. Basta guwapo ang DJ. Nindot ang tukal. Manipis lang, lutok na gabang nga na. Kay baso makita ko, ang maupay na lawas mo. DJ Alni. Okay na, sige ate malo sa silo. Okay, kuno yung hubya pagbuhat. Kaya ano ate malo? No, hubya ka pagbuhat. Hinihinagkutan kaliwat ano? Hubya ka basta mahakot. Poro ko kupit pulunan. Halo, no? Thank you very much ate malo sa silo. Big love shoutout tayo dito ang katanan ito mga kikita yan ng Wednesday morning. Merkulis nga adlaw, Merkulis nga aga. Marapit na kunot adlaw matunod in aga pala nga ni. Kunin na patit kulop matunod in adlaw. Anduhan ang kamingaw asay pud ako. Pagkanghan panuruhan tubo, mga dahon pantubo, iniluha daw burabo, waray punong ipagtubo. Okay, tap-tap kita 7:30 mga viewers. Dito lalabaw na itong live ito na YouTube channel. Alni Bulay Whitey. Okay, uli na nga at kulop, ano? Abangan nyo ako sa aking Ibidisco mobile page. 6 o'clock until 8 o'clock in the evening. No? Every Monday, Wednesday, and Friday. At saka sa Saturday, no, may morning edition ako at saka evening edition kahapon. Shout out, hit up, ano ni? Hit up at birthday boy, hit up ka GC Atod Arlan, a.k.a. Lani. Uy, happy birthday! Ngayon kan Lani Elasyon, thank you very much sa nimo. Tinapuan ha akong kakulok mo. Ingkat ko ha terminal kay kinadila ni Lani Elasyon. Happy birthday! Happy birthday! Sana malasing mo kami. Ano? Ate Malo. Iniluha daw burabon, waray hulong impag. Okay, good morning. Mega love shout out to Mami Bayarong. Good morning, DJ Ans. Good morning at Mami Bayarong. Mega love shout out. Thank you very much for dropping by. Maraming salamat po, Mami Bayarong, sa ang paghiling. Kinuriya ng pagtagalog. Ginunahon na anay, nag-loading anay. Ay, nako, maupay na lang na aga aton nga tanan, bisan medyo matugnaw yung guti ay. Salit apektado na akong voice coil. Thank you very much. Mega love shout out tayo tanan.
DJ Alvin. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. Ikaw ang ino sa nabika. Ikaw ang lura mo sa kapalaran. Ikaw ang nalala. Ikaw kada po pinalik ang imo sangkal na puri makagal ang dami matunaw. Okay, you are very much welcome, DJ Als. Thank you, Mami Bayarong. May love shout out. Salamat, Mami Bayarong. Ano, hindi mo paghiling. Umilig ka nga ako. Talaga sa kanila makahiling ka kung live YouTube channel. Thank you very much, Mami Bayarong. Ikaw kada po pinalik ang imo sangkal na puri makagal ang dami matunaw at tunaw. Ikaw pagla anak ko na una makagal ang dami matunaw at tunaw. Ikaw pagla anak ko na una. DJ Alvin. Okay na sige, Mami Bayarong. Nabibisi ako, DJ Als, at work. Okay, salamat. Pagkaurusa Salamat, Mami Bayarong. Ano mo paghilingan ako live yan. Thank you, thank you. Kan Maria Lourdes 11 makatumbas. Oy. Good morning, DJ. Ate Malo, maupay nga aga. Mingibigilap shout out. Thank you very much for dropping by. Kumusta mo sa naton Chirika kagabi? kita magkakirita. Ito ngayon kan Ate Minda Nestrat. Good morning, Ate Minda. Ay, na nakaturog pa ni Ate Minda yan ang mga oras. Oh, ano kay aga nga na din niya ato na Pilipinas. Gabi Florida. No? Good evening, Florida. Good morning, Pilipinas. Okay, good morning, good afternoon, good evening na lahi yung atanan. Kaya di kita maaram iton oras naton. Diri pa priyot at mga oras, di ba? Diri mong papriyot at mga oras. Akong intaligwa kita magkakirita ay kukma naginhiyap anak Tuhan di gud mawawala diriku hingalalitan mga
Ngatun kalibutan waray ko sa damadang ka kundi atun mga kasangkayan o kabuktuan diriku hingangan mga saan natin agkalibutan waray ko sa damadang kundi atun mga kasangkayan o kabuktuhan kundi atun mga kasangkayan o kabuktuhan. Mr. Operator, umpisay na. Kay masaot ha. Baili lang, wala gamo ah. Basta gwapo ang DJ. Nindot ang tukar. Okay, good morning. Wala, pagcharot-check kita, hindi nga remix, ano? Para mag-reshoot at mga tiil. Okay na ito na oras at time now, exactly 12 minutes after 7 in the morning. DJ Magic Man. Akong mga viewers sa gawas na nato nasod ng Lina Pilipinas, maupay nga aga. Good morning, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayaw pagturang trabaho, ayaw kabutihan, ayaw pagkatras pagayan, mintas may bukas. Sige trabaho, upaya, kay may pamilya, ayaw kang biya, iluba, kay may anak ka. Kay kung mahirap trabaho, bisan may bagyo. Ayaw pasakti ang pamilya, kung magturi. Pamanghin sirang pahiyong-hiyong, naman pirmi. Maya uman, huwag tragang di sandagin. Okay, good morning. Ada ka na Ate Minda Listra. Tunaw na po Ate Minda, nakaturog ka pa. Good morning DJ, good morning Ate Minda. Thank you very much. Bigay-bigay lang shoutout tayo mo dida. Ano, kumusta? Matagong pa dida yan ha? Dili hagiwan, ano, dida Pilipinas, medyo mataguming ko di ay. Salita tatang boys school, Premila Aruba. Ayaw pagmahay. Okay, Lani Elasyon, happy birthday, Lani. Sana malasing mo kami. Ayaw pagtrabaho, ayaw kabutihan, ayaw pagkatras pagayan, mintas may bukas. Sige trabaho, upaya, kay may pamilya, ayaw kang biya, iluba, kay may anak ka. Kay kung mahirap trabaho, bisa mo matagumay liwat dida, ano? ayaw pasakti ang pamilya, kung magturi. Pamanghin sirang pahiyong-hiyong, naman pirmi. Maya uman, huwag tragang di sandagin. Okay, good morning. Mega love shout out to Kling Kling.
Good morning, I'm your new subscriber. DJ Al's watching from Tabuk, Llorente. Hello, thank you very much, Kling Kling. Damo salamat at mga taga Tabuk, Llorente. Nakikita yan ng aga, ano? Damo salamat, Kling Kling, and pag-subscribe mo na akong YouTube channel, Al ni Bulay YT. Thank you very much, Kling Kling. Kumusta di data Tabuk, Llorente, ano? Dere ba yan na maoran kay ito na ito oran pero barangay pero munisipyo laliwat. Kling Kling, mega love, shout out. Thank you very much. Okay, Kling Kling, nag-subscribe na ako, mo. Nag-supply na ako, Kling Kling. Pero hindi pa ako nakapanood ng ano mo, ng video. Nag-subscribe lang ako, no? Thank you very much, Kling Kling. May subscriber din akong taga Llorente pala. Unahon akong wari ko subscriber din niya Eastern Samar. Kawas lang kang Sir Leo Odon, ano? Sir Leo Odon kan mo Kling Kling. May dagdag pero di ko lang na nababantayan yung may mga taga Eastern Samar na akong mga subscriber. Thank you, Kling Kling. DJ Aldi. Okay, tingnan ka natin Minda. Pag-gising ko pala rin, asya man ang trabaho ko. Pag kinaturog ngayong kaunla. Okay na, sige Kling Kling. You're welcome, DJ. Maupay didit panahon, DJ. Di dyan, sa anak ko ay Carlo dyan. Kay Warahiya pagkakapag-FB, DJ. Thank you din po. God bless. So, thank you liwat nga na kan Carlo dyan. Carlo dyan Ponsaran ba yung Kling Kling? Thank you very much. Damang salamat liwat kan Carlo dyan. Okay, good morning, good afternoon, and evening everyone, especially to you, DJ Al, from Ate Minda Nestra. Thank you, Ate Minda, maupay nga aga. Maupay nga gabi ay yun dida kay gabi man ada kay aga man didi aga. Okay, thank you very much. Ito akong mga viewers, 8 million viewers. Thank you very much sa iyong tanan. Okay, tatlo lang kita 7:30. Thank you very much. Big love shout out to Ate Minda Nestra. Thank you, Ate Minda. Ay,
Feel the power of AB Disco Mobile. AB Disco Mobile. Cha-cha Music Remix. May sakit panahon na puro harapan. May tuban, tayo ay nagpipigwagin naman. Pasian, pagkatyan ng mga kalandayan. Halugod ka na at tamatili magutan. Lahat na magkakay, isingarap at buman. DJ Ali, AB Disco Mobile. Nari pagkatiwag, inisisirman. Lalo ko nakikita, DJ Ali. Ang mahal na ko, kung pinapalisan, hinihawan sinuwa. Ikaw man usapaw, malunggalina ka, hindi mo pang-awa. Nakikikarasan, Okay na sa ganyan Ate Malo, maupay yung gabi ay mo, dida Ate Minda. kumanda kay magalit kay wala. Itong gitara. Kasi naman ni Ate Minda, good morning Malo. Good morning Tundidia mo na Pilipinas. Tema naman na good evening naman ka na Ate Minda. Baliskan man Ate Minda, di ba? Balis ka di tatong oras. Kung aga di gabi di dahil iyo. Hindi ang bugada, kahit magana, ay makaritiwan, imagit kumaluga. Alam ka tayo na, ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw paglamara. Okay, thank you very much. Ita akong 8 million viewers. Da mga salamat sa iyo. Tugtog lang kita alas 7:30, no? Tama ka dyan, DJ. At siya manggod. Ipisi-pisi pa, Hindi ko na tating ngalimtan. pero ayaw Kung na ito yan, noted na ko, noted. Tawa ka dyan. ang mukhang matanda. Okay, di kan kling-kling. Special ko ito niya, di Jals. Ikaw permi kikita. Waray lahiya yan na pagkakapag FB ka permi sinusumpong. Nalilipay hiya. Hinakita at imo live. Salamat DJ. Oy, thank you. Ang mga okasyon, lagi na kong patro, ang mahal na tuwa, ang iraayon. Okay na mga salamat Ate Kling-Kling. Adakan ni mo anak. Ano kan ano pa dato ating ngaran kan Carlo Jan. Hello, good morning Carlo Jan. Kumusta? Magpagaling ka Carlo Jan para ka makapanood sa live ko. Labi na Facebook page Ate Kling-Kling nakikita niya labi na liwat niya YouTube channel. Mga salamat Ate Kling-Kling. Kada ni Ate Minda ni Strat thank you very much Ate. Ipisi-pisi pa, sige na bangkero, ayaw kang langana, ako na patuloy, parang batong disyo, ay bagay na sunod, amuan pa kang tapo. DJ Ali, feel the power of AB Disco Mobile. Okay to Kling-Kling, mega love shoutout. Thank you very much for dropping by Kling-Kling. Salamat liwat tayo mo ti pagbisita ta akong live YouTube channel. Sana Ate Kling-Kling mabisita mo liwat ako ta akong Facebook page
Facebook page mamayang hapon, no? 6 to 8 p.m., no? Alas 6 gabi nga dat alas 8. Medyo na-feedback tayo, no? Iba na natutok monitor. Yan, oray na. Okay, tugtubla ka na 7:30 and naton oras 25 minutos na nakalabay han alas 7 han aga. Maupay nga aga, maupay nga Merkulis nga aga yung tanan dida. Ang mga nagbe-birthday, happy birthday. Okay na si Ate Kling Kling. Yes, DJ, always welcome. Ma-follow liwat ako dito at MOFB. Salamat. Oy, thank you, Kling Kling. Thank you very much. Basta gwapo ang DJ, nindot ang tukar. DJ Ali. Okay na mo, salamat Kuya Freddy, ano? Thank you very much. Bye-bye. Ako, mag-start at ang practice. Sige, thank you Kuya Freddy. Damo ka salamat ani mo pagbisita. May kabigalam siya na tayo may rot, pero may Kuya Freddy. Dili tayo practice, ano? Oo, magtitigang nag-PBE nga, ano Kuya? Ano tipit sa Kuya, start ang PBE? 11 na to, ano? Mga 11. Sige daw kay bagay na makabisita liwat itong streaming itong PBA, no? Thank you Kuya Freddy Abuda, thank you very much. Serot tidak termit mo practice, ano? February 11, tama. Sakto. Thank you Kuya Freddy. Serot tidak, ano? Serot. Siya ba Kuya Freddy, ayolani kita pag-ura-ura at pagtagya. Thank you very much, Kuya Freddy Abuda. DJ Ali. Feel the power of AB Disco Mobile. Okay na siya Timalo, hagit nga to DJ magana good ang pagtagtadit beef. Sige akir kimbot habang nagtatadtad. Ay. Baya Timalo habang hindi rin putim kamot it pagtagtadit dida.
Ako na itiduan, mga binutan sa kulap ng awan. Okay, masarit na ako yung temporaryo. Mga salamat hayot at mga viewers sa dinita akong YouTube channel, Alni Bulay YT. Thank you anak akong bagong nga subscriber. Kanati Kling Kling, Ate Kling Kling, thank you very much. May big love shoutout tayo mo. Uni na nga out ko lop, ano? Abangan nyo ako sa aking FB page. Magla-live tayo 6 p.m. hanggang 8 p.m. ng gabi. Okay. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat. Sa aking mga viewers dyan sa labas ng ating bansa dito sa Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Stay safe, keep safe lagi kita. Kita tagya. Dalag kapitya. Okay. I love you all. Bye-bye. Sulit ko balay, yakunit na pitay, diri magkalingay, diri magkalinaray. Ako na dikupin, itak na napitay, surusunod kaya kagapinitay. Sulit ko balay, yakunit na napitay, diri magkalingay, diri magkalinaray. Ako na dikupin, itak na napitay, surusunod kaya kagapinitay. Ako pa sa ibang rawan, kanya iwati talagang iba. DJ Alni. Niya magtibay na, isa na pagnakaw na puro na pwede na. Sulit ko balay, yakunit na pitay, dirig magpaningay, diriring magkalinanay. Ako na dikupri, ang itak na napitay, sumusunod kayang katapinitay. Tuha para tuha kagabi, may sunod na susumangin tuwang kipati. Kaya dubog ng manok, kaya dubog sa lupi, nagrimbot ng harang natin kay mahayama. Walang herbit na ng hitura, nakaturuan na sa hugasan. At ako na, itinuan, subang na birutan sa tulap-tangaran. Walang herbit na ng hitura, nakaturuan na sa hugasan. At ako na, itinuan, subang na birutan sa tulap-tangaran. DJ Alni. AB Disco Mobile.